Good day, class. In this lecture video, we'll be talking about the for loop. So, sa atong previous lecture video, we were talking about switch statement. So, ako ra to siya gisingit. It is not really a looping or a repetition uh, control structure na si switch, but it is usually used with the repetition control structure. Okay, mura maguni sila og menu. Okay, so I think I'm assuming na na-gets na ninyo si Switch, no, on iyahang capability, asa siya gigamit, para asa siya, and unsa iyahang advantage compared sa if, o unsa pa niyang disadvantage. Now, let's proceed sa padayon ta sa ato ang repetition control structure. Nahuman na ta sa while loop, and now let's proceed to the for loop. Okay, so for loop has these three important steps, no? Setting a loop counter to an initial value. Second is testing the loop counter to determine whether its value has reached the number of repetitions desired. And third is increasing the value of the loop counter each time the body of the loop has executed. So basically, mura naman ni siya o while. Uh, ang mga, ano tawag ni? Ang mga basic parts sa looping is found in for loop. Sa tanan repetition console structure actually, parera na sila o kanang itong mga parts bitaw nga kato kong gidiscuss in the last on the lecture video about the while loop. Okay? So, na mag-need siya og counter, tapos katong nga counter initong i-initialize o value, katong nga counter pod ang mag-determine og kapila na nagbalik-balik ang ato ang loop, and then increasing or decreasing the values kada tuyok sa loop para ma-indicate ug mahunong na ba or mopadayon pa ta. So the for loop statement looks like this one. Okay? So, the keyword for, F-O-R, tapos open close dayon parenthesis. Inside this open close parenthesis is kato ng ang kalainan ni while ug ni for is that si while murag condition ra iyang basihan kung magpagpadayon ba or dili. Tapos wala siya exact nga murag kaning rule bitaw nga gina-follow. Nara sa imo og mag-set kag counter outside sa while or inside sa while. Or kanang mo determine na variable if mo padayon pa ba ang looping. Kani si for loop, nagid siya sa sulod sa iyahang murag setting, kumbaga, there is inside sa iyahang open close na parenthesis. Nadiri ang murag setting sa loop mismo. Okay, so mo ni siyang sikat si for loop compare sa ubang laing looping statement. It's because standard man gud si for loop na siya kung isa lang ka statement niya makita na ninyo o kanus kahastaman mo tuyo kapila siya mo balik ana o asa unsa iyang set sa iyang counter ana. Okay, so inside here sa open close sa parenthesis natay tulo ka statement. Una nga statement is katong initialization of the counter. So inside diri sa for loop, diri sa iyahang open close parenthesis, diri ninyo ibutang ang diri mo mag-initialize sa counter ninyo. Okay, sa kaning first nga statement. Next is katong testing, kato bitang condition nga nasa while sa sulod. Okay, kaning next is diri ang testing, diri ang condition if mupadayon pa ta or dili. Tapos sa last na statement is the increment, katong mo plus 1 bitaw siya para mo saka ang atong counter value, tapos moabot siya sa condition wherein mo stop siya. Okay, tapos inside dayon sa open close nga kaning curly braces mo na dayon ang body sa imong for loop mo na ni nga mga statement ang magbalik-balik. Now if your for loop only has one statement, pwede ra i-discard ning curly braces. Pwede ra na siya. But kung daghan statement, it is required nga na siya curly braces. Okay, so basically mo ni siya no kung specific na to ang kaning flow chart sa for loop nga ni ang itsura. Okay?
Consider this one as a decision. Okay, kani-kani decision. Mura gi-transform lang niya into something like this para makitaan ang murag capability or setting sa for loop. So before ta musud sa for loop, diri ta start, and then this one here kani siya nga block mo nag-indicate sa tanan information na kinahanglan nato sa atong looping. So, ang initialization, count is equals to 1. Ang testing is count less than or equal to 3. In this example, tapos, incrementation, which is, we incremented count uh, uh, by one value kada loop. So, ang ana siya, no? Muni siya ang murag atong indication or murag setting no sa ato ang for loop. Kung atong tan-awon, iyang gi-initialize si count into 1, tapos muhunong, as long as si count is less than or equal to 3, magpadayon siya. Tapos, every loop, magdungag ta og value kay count. No? Magdungag ta 1 value kang count. Okay? Now, if this is true, meaning ang atong count is still less than or equal to 3, we will execute this one, balik. In this line here, ipa-input na to ang user kang PNR, and then we solve for SI, and then we printed SI, and then we'll return again to check this setting. Okay? Now, sa pagbalik ani niya, since ato namang di-increment si count, so basically, ang value ni count in the second loop is 2 na. No? So, diri siya ni test, diba? Okay, at ako ang, ha, para, so, sa first nga loop, no, count is equals to 1, kana yung get check, tapos yan din yung get check, since count is equals to 1 man, so, is count less than or equal to 3? It is true kay count is equals to 1. This will be executed. This will be executed. Balik siya dira. And then, diri na dayon. Okay? Now, in this case, ato gi-increment si count. So, ang mahitabo diri ani count is mahimo siya og 2. So, our count here now becomes 2, di ba? Okay. So, balik na po siya tuyok. Is 2 less than or equal to 3? It is true. So, tuyok na po na siya diha. Tuyok na po. And balik na po diri. Now, our count is now equal to plus 1 naman. 2 man tong last. So, may mo na din 3 si count. Now, is 3 less than or equal to 3? Well, basically, that's true. Tapos, tuyok na po siya diha. And then, incremented na po. Now, our count is 3 plus 1. Our count now becomes 4. Is 4 less than or equal to 3? Which is false naman. So, moanggi na siya diri. And then, we will stop. Okay? So, ana ang dagan sa for loop. So, basically, kung tanawon na to ang order sa kaning iyahang statement no, syntax no, ang nahitabo is that this one will first execute, then this one, and then this one. After this one is executed, this will get executed. This one, tapos balik na po dayon. This one, tapos execute, balik na po siya, ingana. So, kung tanaw na to si for loop, no, makita na gid dayon na to ang unsay dagan sa looping, no, diri pa lang sa tulo ka statement sa sulod sa iyang parenthesis. Okay? Okay, so if we transform this for loop into a source code, muning iyahang itsura. So, this is muning itsura no sa kaning katong atong gi-discuss na flowchart. So, in here, as you can see, we
first, initialize again nato ang mga variable natin gipanggamit, di ba? So, we use P and R, and then we use count, and then we use C, di ba? Mawani nga mga variables, dili ang atong mga gipanggamit. So, first, we will initialize that, and then afterwards, we will proceed with the for statement. Okay? Now, as you can see, we initialize our count is into 1. So, muna siya. This one. And then we initialize we set that the count should always be less than or equal to 3 for the loop to continue. And then muna siya diri then we incremented our count by 1, no? So that our count will terminate, diba? Mo-approach gud siya mo-false para mo-false siya nga statement. So we will increment our count. And this will be executed as the body and will return. So, munto siya kung giingon ka ganina, no, nga this will be executed, then this will be executed, tapos this will be executed after, then afterwards, this will be executed. Balik na po siya diha, so, muna na yun siya. Okay? So, nga na ang gaga ni for loop. Okay. So, basically, ing ani raman gihapon ang si tawag ni flowchart ni for loop. Okay? So, kaniya to lang siyang ingani. Balik ko na ko discuss para maklaro na to ang setting ni for loop. Pero, basically, nga ni gihapon ang iyahang formada. Okay? So, before mo move, mo increment si ang ato ang counter. So, here are some important notes sa for loop na dapat ninyong i-remember. The initialization, testing, and incrementation part of the for loop can be replaced by any valid expression. So, since expression raman ang murag requirement ni for loop, no? Basta kay expression, no? Pwede nimo siya mabutang inside sa kaning braces or brackets ni for loop. No, in this example, as you can see, kung atong tan-awon, duha ra ka ang una niya is initialization. Ilisan ako color ha, para maklaro. Una niya is initialization, di ba? Then, instead of testing, ay ra iyang gibutang diha. And then, we have here, we decremented our I minus minus, meaning kada loop mo, minus 1 siya. Now, this is muran gid ni siya nga code actually because this three statement here are valid statement. Di man ni siya syntax error, sakto man nga statement. However, nagini siya error because we did not test, di ba? Mudagan siya, but when you run this, it will not end. This code will not end. So, ang tawag na to infinite loop, di ba? Ako naman nang gi-discuss sa inyo sa na infinite loop. So, di ni siya mo end. It's because wala tayo testing diri if when siya mo undang. But, this will run. This will not prompt you that there's an error. Okay? Maybe some of the katong bagong compiler, maybe makadetect. But, basically, most of the time, di gini siya mo, na siya makita na error. Since these are all valid expression. In this example here, gibaylo niya I less than 4. Na diri ang murag conditional statement, tapos j is equals to 5, and these are initialization, di ba? J equals 5, j equals 0, tapos diri as conditional ng mga statement. Again, all of these are valid statement. It will run, but when you run this, there will be some ambiguity sa inyong output. So, it says here na dapat ang I is less than 4. If you initialize your I somewhere out sa code, mudagan ni siya. And then, especially kang J pod, sa kanipong ka J. But again, wala tay condition of kung kano sa siya mo stop. At the same time, wala siya incrementation. So, again, this code will not end. Okay? In this statement here actually mudagan ni siya.
no? And the first statement, it is correct, no? Nag-initialize ta sa atong counter. Second statement, we tested kung para indication o kanus ang undang. And the third statement is the incrementation. As you can see, though this is a different kind of statement, dili siya exactly I is equals to I plus 1 or I plus plus ra, makita na to diri no? Kaning nga line. So, every time mo execute ni siya, after execution, mo plus 1 ni siya. So, basically, mura ra gyapon niya gi-update si I. So, in other words, mura ra gyapon ni siya og incrementation nga part. So, kani nga code will run. But, I will not advise you to ing-anion, no? Kay medyo lisod siya, medyo complicated siya tanawon ug dili pud standard iyang format. But I will inform you nga possible ni siya. It's because, again, as you can see in this statement, nag-add man ta og I. Diba ako naman yung ato mag-increment si I, rather. Diba ato naman yung gidiscuss unsay buhaton ani? Diba this basically is equals to I is equals to I plus 1. And will execute every time this is executed. So, mura ra gyapon nato gi-increment si I with additional printf lang. But basically, mo to kung giingon. Next is, nag-scan after diri sa for loop. Sa initialization, diri ta nag-execute og scanf. And then we have here the testing and the incrementation. As you can see, kani duha is properly executed. Wala siya char no? Diretso, kani condition, kani incrementation. But sa first, sa initialization is diri ta nag-scanf. Naibang compiler nga modawat ani, napoy katong medyo strict nga dili modawat. But basically, in kung logical thinking nato no ato siyang tanawon logically, this is valid. Okay? Because at murag analogous ra man ni murag pareha ra man ni sa atong gi-initialize si I. But ang ato lang gibuhat diri is ato lang siyang pa-decide ang user sa. Okay, wala na to siya implicit no nga gidiretsuan og butang og values user atong gipa-define diri. So mura ra gyapon ta og nagbutang og value ni I, which is the same ra gyapon purpose ani, di ba? So basically this is correct gyapon na statement. All of these are correct statement. It's just a matter of mo sakto ba yung output when inyo siyang iparan. But again, as long as valid ang mga expression nga na inside sa ato ang brackets, it will run. Another important note is that there are different ways in printing 1 to 100 using a loop. So, lain-lain pa maagi to do that. Okay? Wow. So, there are different ways in printing 1 to 100. This is the first way. So, mani siya ang pinaka-basic na pamagim, very straightforward. So, kani siya, nag-initialize ta og value ni I, which is 1. Tapos, atong giset nga I must be less than or equal to 10. And then, we incremented our I. So, basically, may tabuan ni mo print ni siya 1 to 10, di ba? Okay, initialize tag 1. So, ayan, testing is dapat ang I is less than or equal to 10. And then, every loop I is added by 1. Okay. Next way in printing 1 to 100 is this one. As you can see, unsay kalainan ani before. Okay, atong tanawon, atong nag-initialize ta og value ni I, tapos atong gitest if our I is less than to 10, but walay sulod mo siya nga statement diri sa last. Now, ma'am, valid din na, pwede din siya. Well, yes, pwede ni siya actually. Pwede gani nga, ingani ra ang inyong for loop. So, for, ana ra tanan. So, meaning wala. Pwede ra na siya. Mura ra ni siya o kanang, yes, pwede ra ni siya.
Diba? Wala na po while. Katong while, last, pwede ra sad to actually walay sulod. Diri anan, diretso ra mo. Pwede ra na. But this kind of using this statement requires that you understand what you're doing, no? Kasabot gid mo sa inyong gipara na code, and that aware mo sa mga variables inyong gipanggamit. Because in here, since wala mo nag-increment, make sure nga somewhere inside sa inyong code nag-increment mo, no? Kaya kung dili magud mo, for example, inyo rin yung leave blank dire tapos wala mo nag-increment inside the loop. If that happens, dili mo saka inyong values ay dili ni siya mo abot na condition, dili mo false, dili mo hunong ang inyong for loop. In that case, mag-infinite loop mo. So, in this situation, pwede ra na wala ni ang inyong katong implementation as long as nasa inside sa for loop ninyo. And in this case, there is a code, as you can see, nag-increment siya inside. So, valid ra gihapon ang program, mudagan ra gihapon. Do wala ni siya nagbutang diri since nagbutang siya inside the loop, the entire process of the for loop, no, or the looping expression, no, is the same ra gihapon. Okay, again, nag-loop man siya sulod. Ay, nag-increment man siya inside the loop. So, mag-execute gyapon ni siya kapila. So, mura ra katong akong gi-explain kay ganina, this will run muni pinakauna, then this will run second time, and then the body will run, di ba? Third, and since in the body, nag-increment naman ta, so basically, kani diri, di na siya needed. And then, balik na po siya kang 1. Okay, so, na-gets ba? Another way in printing is, kani, pareha ra sa katong kaganina, no? But in this case, as you can see, wala ning initialization. Ma'am, wala initialization, madagan na siya. Again, this part here is only initialization. So, naday ko'y nakuan sa inyo ha na nakaligtaan og ingon, no? Kani nga part, kaning akong giingon na mobalik siya. Basically, after this part, mabalik siya. Dili na siya mo initialize outro, okay? Madiretso na din na siya og testing. Okay, so madiretso na siya og testing. Di na siya mo initialize outro. So, parehaan ni, nahitabuan ni diri no? Wala ta nag-initialize diri nga part. And then, after, nag-test ta sa katong stopping nga condition, kung sa tamong hunong, and then, nag-increment, diba? Now, it is okay na wala ni since, as you can see, before ta nag-start to loop, ato nang gi-initialize si I daan is equals to 1. So, consider na si for loop ng I diri is now equal to 1. So, iparani niya una, and since wala man ni sulod, as is, iyara ng labyan, and then iya din yung iparan. And since we already have the value of I is equals to 1, hindi siya mag-error kaya may value ni I. And then, this will be, kanina din sunod. And then, when this is executed, balik siya diri increment siya kang I. And, test din siya dira. It will not, di na ni siya mo initialize outro. Okay, the same ra gyapon naning diri asa man to ako ang giingon kaganina. This one. So, after this is executed, this is 3, 4, diba? Instead of, ato din yung erison. Ay, sorry class. So, this is 4 kani. Diri din siya mabalik sa 2. So, basically, 5 na ni. Tapos, diri na dayon. Kanila ni paran. Tapos, lahi na to ang color. This is 5. Sa second na pagdagan. Tapos, siya 6. Yeah. 7. Yeah. Balik na po. 8. Kaya na siya. Okay, di na ni siya mo initialize outro diri so once nga
Okay, balik ta sa kato kong explain ka ganina, no, para masabtan yun. Okay, murag na, wala na ako siya na-explain ng tarong. So, this will be executed first, 2, tapos this will be executed ayon. Tapos, once this is done, this will be executed. And once this is executed, di na din siya mabalik dire. No, dili na siya mabalik dira. Di na niya i-auto initialize. Diri na siya mo balik. So, on the second loop, this will be 5 na, tapos 6, 7. Tapos after this one, balik na po siya diri, mo test na po siya. Now this will be 8 na dayon, diba? 7, and so on and so forth. Okay, kas ara siya mo initialize. Okay, so mo ni siya nahitabo diri ah. Since kas ara man mo initialize, pwede ra gyud na sa gawas ang initialization before sa atong for loop ha, dili after. Kay kung for example wala ni, di man ni siya kabalo kung sa value ni I, so ma-error gid ni siya. Sa kabalo sa initial value ni I. So, ma-error ni. Next is sa sunod ani pila din ni ka pamaagi. Ako sang i-review. Daghan gid pamaagi class. Next way in printing 1 to 100 is pwede ra wala ning una, pwede ra wala ning last. Again, as long as your initialization happens before your for loop and your incrementation is in your loop. So basically inyong for loop diri gihimo na ninyo siya og while loop, di ba? Condition ra man ang sunod sa while loop. Condition kung kano sa mahuman ra man ang nadiri. So, mura ra gyapon ninyo siya gihimo ni og while. Okay? So, pwede wala ni as long as ang initialization nag-initialize mo before sa loop and your incrementation is inside the for loop. But again, kung inaniyo na manggaling ninyo yung for loop, may pag mag-while na lang mo diretso, di ba? Na magi purpose ko din si for loop, that is para dali masabtan ang inyong looping. In this case, kung giingani ninyo pagsulat inyong for loop, medyo nawala na ang purpose ni for. So, may pag nag-while na lang. But in this case, ako rin ipakita ang possibility na valid ni siya. Next is this one. No? Okay. Wala ta nag-increment diri So, tanaw na to atong i-examine ang code. Wala ta nag-increment sa last na part. Wala po ta nag-increment sa body. But as you have noticed, nata sa sulod sa testing, nag-increment. Now, if you recall the order, kung the order sa statement na nga iparan ni for loop, no, kato kung bago lang i-discuss, this will be run first, this will be run second, this one, then this will be will be run next, tapos mo increment din diri asi 4. And since wala man mo diretso siya diri, di ba? Diretso siya diha. Now, as you have noticed, nag-increment man ta diri And since mo diretso ra man gihapon siya diri, so the same thought, no? The same ra gihapon ang concept. Mura ra gihapon ta og nag-increment. But sa lahi lang niya nga statement gibutang. But basically since muran man gid ni siya kada loop, di ba? Kani nga mga statement kani diri kani and the body will run every loop except sa initialization, di na siya modagan every loop. Since modagan man ni siya kada loop, it is possible na diri ta mag butang og incrementation sa ato ang condition nga statement. Okay? So, katong kaganina nga akong gidiscuss is that as long as you increment your counter inside the loop, no? Mugana ni siya. Another possibility is that as long as, no? Nag-increment mo inside the loop. Bali, you perform your incrementation repeatedly.
So since kaning nga second na line diri will be performed repeatedly regardless, no, kay mo manitig test kani nga line kani. So pwede ra nato ibutang diri ang incrementation. But again, I will not advise you to use this ngani nga pagkasulat kay medyo dili siya ing anak ka gwapo sa mata, no, di man siya dali masabtan. But again, this is for the purpose na dili mo matagaw if makita mo din ani nga code. It's labi na sa kanang mga programming exams. Mga programming exams, hilig kani sila mga ingani gitsura nga mga code. Kanang dili bitaw usual, kanang mga unusual nga format sa pagka-program. So kana magungingan na mas para sa ilaha mas lisod or mas tricky, so muna kasagari lang ginabutang sa exam. Okay, so pero kung kamo na yung mag-code, avoid using this kind of lisod siya sabton and then sakit siya sa mata, di ba? Kiwa siya ni follow gid sa rules of another way is the same ra gyapon sa katong previous. In this case, ato lang gi I++. Ang nahitabo diri ato lang gi plus plus I. Ako nang gi-discuss ang difference ni I++ o plus plus I. I will not be discussing that in this lecture video kay medyo taas na pod, no? So kung naglibog mo sa ning I++ o plus plus I, i-review lang tong previous nga lecture video nga ako ang gi-upload. And then mura man yata to nga ang and also kaning nga mga plus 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 I and I plus plus, if you have questions ako just ask me, okay, para masabtan din ninyo kay gamit ra ba ni siya. Okay, and if you want, you can always try this on your iparan og the same ra ba gid ni siya og output tungod sa ilang kalainan. Ang kalainan na ning isa is that wala siya less than ra siya. Ang kalainan sa isa is less than or equal. It's because we added a value of I before this entire expression is executed. So basically, 1 ta nagsugod diri So munang mag less than or equal to I ta. And kani siya 0 gid ta nag-start an. So munang di na ta mag equal. Okay? Okay. Okay, ako ang i-discuss ha og tarong. So basically, I is equals to 0. When this is executed, our I immediately becomes 1. So kung 1 ta nag-start, no? 1 ang pinakauna di ma-print. 1. And then mabalik ni siya 2, 3 up to 10. Okay, less than or equal man. In this case, ang mahitabo diri plus plus I plus plus. So pag kani nga testing 0 pa si I diri. After this, no, after this line, bali kanina may sunod, di ba? Ang atong I diri is now 1. Okay? Next loop, ang ato ang I diri is still 1. After aning yung ma-execute, mahimo na siya og 2. Raging ana. So, hangtod sa mo 9 ni siya diri nya ang mo-print diri is 10. So, mo nang no need na nga equal to 10 na nato kay di man ni siya mo hit og 10 since giplasan man siya after na sa execution sa line. Okay, so muna siya. Now, it is also possible to nest your loop, no? Pwede nga inside sa for loop, naisud na for loop, then sunod sa for loop na napusunod na for loop. You can nest, no? As many loop as possible, depende sa inyong problem. Di po mo pataka-taka og nest. Kay the more nest, no, the more for loop inside the for loop, the more magkahinay ang inyong code. For example, sunod sa 4 na 4, sunod sa 4 na 4, and then sunod po sa 4.
kana magkadaghan ang nesting ninyo, magkahanay inyong code. So make sure na minimal lang gyapon inyong nesting and also sakto sa inyong solution sa inyong problem. But it is possible. Okay? So, unsa may gibuhat ani? Atong tanawon sa gibuhat sa atong code. Sa gibuhat sa atong code. Diri ta una sa for loop. This will be executed first. RR now is equals to 1. And then this will be executed. It is tested since our R is equal to 1. 1 less than equal to 3 is true. Diba? So this is 1 less than equal to 3. This is true. So we will proceed in the body. So mani ang katulong nga ni reason. So 1 less than equal to 3. This is basically true. And then kanina dayon ang sunod na execute. Since this is mo man ang sunod na execute, ato ni siya execute. And since this is 4, we'll execute this as 4 statement. So, we will execute this as a 4 statement. So here we initialize C equals to 1. Okay. Now let us test. Our C is 1 less than or equal to 2, which is true, diba? So basically mo ni siya ang sunod na gi-execute for ay this is 4, no? So kaning una, kaning sunod, and then the entire for loop. So para ma-execute ang entire for loop, kaning 3.1, no? Kaning pinakauna nga gi-execute inside the for loop. And then this 3.2 kani. And then gi-execute na po dahil ni nato. The sum is equals to r plus 3. So ang sum daw ay r plus c is r plus c, which is rr is equals to 1, rc is equals to 1, this is equals to 2. So ang mo print diri pinakauna nga print is mani siya ang output, kumbaga pinakauna nga mo print is r is equal to 1, c is equals to 1, and the sum is equals to 2. Now, once this is done, di ba? This is 3.1, 3.2. This is executed 3.3. This is a for loop, remember? So, di ni siya mo undang hantod di ni ma-encounter nga statement, di ba? So, again, this is a for loop. So, unsay sunod execute ani? 3.3. So, diri 3.4. Incrementation. Now, in this case, C++, so ang ato ang C, second na ni siya nga loop here, so ato ang C, in this case, sa 3.4 is, nahimo na og 2. Balik dayon ta diha, no? Our C now is equals to 2. So, this becomes 3.5 na dayon eh. Our C is equals to 2. Is C less than or equal to 2? This is true. So, musulod siya diri sa body. Diba? Pag sulod niya diri iyahang 3.5 man eh. This is true. Kanina dahil lang yung sunod na execute, which is 3.6 na dahil ni siya. Okay? Tapos the sum of R is C. So, ato ang sum is equals to R plus C. Remember that ang atong R, wala na change ang value. 1 lang gihapon, diba? Base sa atong mga nalabyan na expression. R is equals to 1. RC is, pila na itong C? RC is now 2. So, this is 3. And then we will then print that. So, ang ato ang I is equals to 1. IR day is equals to 1. RC now is equals to 2.
and our sum is equals to 3. Now, this is executed. Balik na po dayon ta sa incrementation. Diri. Diba? So, once this is executed, this 9 here, balik ta sa incrementation. C++, since our previous C is equals to 2, may naman siya og 3. Okay. And then, we will then test again if S3 is less than or equal to 2. Now, as you can see, is 3 less than equals to 2? Is it true or false? This becomes false. This becomes false na. So, this is terminated. This for loop here is now terminated. So, nahuman na bali ni siya o execute. Exit na siya diri sa gawas. Now, pag exit niya, don't forget na pa ni siya sulod sa loop. Napatay outer loop. So, balik na din siya sa yung outer loop. This is executed, di ba? This is considered as the body of the loop. Once this is executed, nahuman naman, asa man mo balik ang ato ang code. Hama mo balik, ato sa ning erison para hinlo. Mubalik ang atong code. So, once na-execute na ni, so done. This is executed. Mana na ako bali o execute. So, muna atong duha ka output nga nakuha. Naman siya sulod sa 4. So, asa naman dahil ni sunod mo sulod. The next thing that will be executed is this one. Incrementation. So, ang atong R previous is 1. So, R++. And this second iteration, our R now is equals to 2. Okay? And then we will test if R is less than or equal to 3. Is 2 less than or equal to 3? It is true. Now, this is correct. This will again be executed. Mag-loop na pud ni siya sa sulod. Ibalik na pud niya tong ato ang gibuhat kaganina, but with ang R nato equals to 2 na. Kay 2 naman nato ang na-update naman. Okay? So, gipadagan na pud ni siya otro. After ani, balik na pud ni siya diri ani mo balik na pud, di ba? So after na execute ni balik na pud ni siya diha r plus plus na pud, and then r now will be equal to 3, tapos less than equal to 3, which is true gihapon, and then this will again be executed na pud. And then once this is executed, ma-exit na dayon na pud, tapos mabalik na pud siya sa diri na pud, balik na pud siya diha, di ba? Now, in this case, ang ato ang R now is equals to 4. So, is 4 less than or equal to 3? False na ni siya. So, this whole statement is now terminated. Umato na din siya sa return 0. Di ba? So, basically, ang dagan sa atong statement is ing ani. So, outer loop, R is equals to 1. No? Inner loop, C becomes 1, 2. Okay? Reason. Diba? Outer loop equals to 1 sa pinakaunang nga loop. Inner loop 1, 2. So, sa ato pa ang output is 2 of 3. Diba? 1 plus 1, 2. 1 plus 2 is 3. Okay, first na siya nga iteration. First iteration ni outer loop. Okay, inner loop, first iteration ng C is equals to 1. Second iteration ang C is equals to 2. Now, balik na po din siya sa outer loop. Kaya ni-terminate naman ang inner loop. R now becomes 2. So, second iteration na na.
The inner loop, unsa na may value ni C. As you can see sa ato ang for loop, no? Ano ba yan? As you can see sa ato ang inner loop diri sa sulod, mubalik man siya og initialize. Diba kani gawas naman siya sa for loop. So kung mubalik siya diri kani, ang kani diri di na utro na niya og execute. Okay? So in this case, ang ato ang inner loop, ang C is still equals to 1 and our C is equals to 2. So ang output is ang output is R is equals to 2, C is equals to 1, sum is 3. Okay? R is equals to 2, C is equals to 2, sum is 4. So, muna siya ang mga output. And then, sa third loop, okay, nahuman na, C is equals to 2, terminated na ning nasa sulod, balik na po siya sa loop sa gawas, outer loop, this is the third outer loop, no? So, yung pag-execute. Our R now is equals to 3, kinag-increment man ta. Inner loop is still, inner loop, iteration 1 is 1, iteration 2 is 2. Kaya nakita ninyo yung pattern, no? So, ay na kayo ninyo i-read between the lines kanang sab kana bitong inyong i-complicated o maayo. Just treat this entire body here as a regular body for the for loop nga kinahanglan siya i-execute. Okay? So, ana siya. Once nga ma-execute ni tanan diri kani nga for loop inside, mo exit siya sa for loop, balik siya sa outer loop niya kani. Nya, i-execute na po ni siya outro. And since execute man siya outro, balik ni siya kaning line as initialization. Okay? Unless if katong giingon nga, ma'am, ningon ba ka nga di na ni siya ibalik og execute. Di na ni siya ibalik og execute if nagdagan pa ang inyong for loop. And since nag-terminate naman terminate naman ta, for example, nga ni man naman ni nga loop niya, ibalik naman ta sa outer loop. Mahitabo is ma-outro og initialize ang ato ang C. Okay? Now, I'm not assuming na nagets dayon ninyo ang concept sa nested loop kay medyo lisod ni siya i-wrap around, especially if bago pa mo sa topic, bago pa mo naka-encounter ani nga type of coding. I will suggest and I will strongly recommend to you nga inyong haning praktisan. Try ninyo siya padagan experiment. If, for example, i-change na ko ang value ni C, inyong dungagan og line, inyong dungagan ninyo og condition and something like that. Inyuha ni siyang eksperimentuhan. Try. Hangtod sa nakagets na gid mo sa gid ang iyang dagan. Okay? So, nga na lang siya, class. But hopefully namoy nasabdan sa akong gi-discuss karon. Nakakuha mo sa iyang concept. Again, just treat the inner loop as a regular body of the loop nga kinahanglan ninyo siya i-execute. It's just that ang body is a loop itself. So, inyo gyapon siya i-execute as loop. Okay? So, once this loop is finished, is done, balik na po siya dari sa taas. Mura na gugpud og kaning, for example, kana is I is equals to I. Katong kaganina nga printf, mura na gugana printf. Hello. Ana, for example. So, dili lang ni siya for loop. But once this is executed, di ba? Mabalik ba din ta sa taas. Balik ta sa kani. Utro og tuyok. So, mura ra gyapon siya gingani. Okay? Okay. So, muna iyahang output class. No? Ito akong gi-discuss ka ganina. Sakto ba? 1, 2,
3, 3 ko ato ipadayon. 4, 4, and 5. Mani put. You try to run that on your own daw. Testing eh. Huwag mo ba na yung magawas. Pero mo gina siya ang magawas. Tapos, try experiment sa mga values. Experiment sa syntax. Experiment. Try. Explore. Ano ba ng mga scientist? And I think all of you are computer science, diba? Mga scientist man mo. So, ano dyan na. Okay. Now let's proceed to the break statement. Break statement is very important in terms sa for loop. Kay mora ni nga statement ang makaundang og infinite loop. Okay? Mura ni nga statement ang makaundang og infinite loop. If magbutang mo break sa inside inyong for loop, di gina mo infinite kay maundang man na siya. As long as run ni siya nga statement. So, break statement when encountered inside any loop, controlled automatically, passes to the first statement after the loop. So, undangon niya diretso ang loop. First statement after the loop man. So, once ma-encounter mo, laktaw siya sa pinakaunang statement pag human sa for loop. So, for example lang niya, kay for loop diha, chu, sulod. Tapos, nag-break ka inside. Tapos, nag-printf ka. Chu diha. And then, after day sa imuhang break, for example, nato kay gi-printf diha. And nahitabuan niya is that once this is encountered, di na niya i-execute. Diretso na siya diha. Diretso siya sa first statement after the for loop. Okay? So, break statement are usually associated with if statement. Kay dili man pud pwede nga wala kay condition gibasihan sa imong break. So, for example, nag-for loop ka tapos inyo ra siyang gi-break without any condition, no? Kung kano siya mo-break, inyo lang statement lang gid siya. So, mo nang gid na inyong for loop. Di siya mo loop. Mo nang butangan gid siya og if statement. Okay, so this is an example code. Example ta. Example ta. Taas na ato ang video. Muntaga na ang 52 minutes. So, this topic will be continued on the next lecture video. Hopefully, na mo na-learn. If you have any question, contact me. If I don't receive any question, I will assume nga na-gets ninyo ang akong gi-discuss. Okay? Don't ay mo pagkaulaw og pangutana sa akong mga questions. Basig makaingon mo mga you're basig stupid ra inyong question, something like that. Dili. Miski unsa ka kuan sa inyong question since you are still learning, no. Dawaton ko gid na siya yung question. Basta kay naningkamot po mo og sabot. Okay, so that will be all for this lecture video and see you on the next one. Thank you.